cooking alasin, gagawa po tayo ng cassava lecheflan. Balatan po muna natin ang ating kamote, tapos iririn po natin ng garine o kudkurin. Ang gamit ko po ay yung irira ng cheese para mas pino po yung ating kamoting kahoy. 1 kilo po aring kamoting kahoy na binili ko. Ito po ang mga sangkap: 3 tasang inirir na kamote, 1 lata ng condensed milk, at 1 itlog. Ilagay lang po natin ang 1 lata ng condensed milk sa ating kamoting kahoy. Ang ginamit ko po ay yung Jersey na condensed milk kasi mura lang po yun sa tindahan. Sairin lang po natin ang laman ng lata, pero huwag ang ating pasensya. Haluin lamang po nating mabuti hanggang mag-combine ang kamoting kahoy at ang ating condensed milk. Pag well combine na po, ilalagay na po natin ang ating 1 itlog. And then, haluin lamang po nating mabuti. Kapag nahalo na pong mabuti, iseset aside po muna natin at gagawa po tayo ng arnibal sa llanera. Para po sa caramel, maglalagay po tayo ng 2 kutsarang asukal sa ating llanera. Maglalagay po tayo ng 1 kutsarang tubig. Ito po ay para maiwasan ang pagpait ng ating relasyon. Arnibal po pala. Isalang lang po natin sakalan ang ating llanera. Kailangan po mahina lang yung apoy para hindi po agad siya masunog. At huwag po natin siyang hahaluin para hindi po tumigas yung ating asukal. Aalug-alugin lang po natin siya hanggang sa mag-golden brown. Kapag garinin na ho ang kulay ng ating arnibal, patayin na po natin ng apoy at palamigin natin sa isang tabi. Isali na po natin ang ating mixture sa llanera. Gumawa rin po ako ng maliliit laang para sa aking mga chikiting. Then, ilagay na po natin sa ating steamer. I-steam lang po natin ng 40 to 45 minutes sa mahinang apoy lang para maganda po yung pagkakaluto ng ating lecheflan.
Hindi malambot, hindi rin matigas. After 40 minutes, i-check na po natin ang ating cassava lecheflan. Tusukin lang po natin ng tinidor or toothpick. Kapag wala na pong sumasamang mixture, ibig sabihin luto na po siya. Kapag luto na, hanguin at palamigin. Kapag malamig na po siya, kusa po siyang aawang sa lianera. Ang ganda po ng kinalabasan ng ginawa natin. Ganyan po kapag niluto lang sa mahinang apoy. Medyo matagal nga lang pero maganda naman po yung kalalabasan. Kumbaga, sulit po yung ating paghihintay. Kesa sa forever. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel. Marami pa po akong share ng masarap na, mura pa na mga recipe. Napaka-creamy po niya. Malalaman niyo naman po yun sa unang tusok pa lang ng kutsara. Sobrang sarap po, promise, hindi kayo magsisisi. Sa 3 tasa po ng kamoting kahoy, makakagawa na po kayo ng 5 lianera. Maaari niyo po siyang ibenta ng 60 to 80 pesos, depende po sa lugar ninyo. Salamat po sa panonood.